subscribe button sa baba ng video na ito. So let's start. Number 10. Rental boyfriend. Sa Japan, kung wala kang boyfriend, wala kang dapat ipag-alala, lalo na kung meron kang pera. Dahil napakadali na lang sa kanila umupa ng boyfriend, kahit pa ang bumili ng boyfriend. Pero dapat sagot mo din ang expenses ng iyong boyfriend. Number 9. Cuida caro. Kung mahilig kang makipagbugan, this job is for you. Sa Costa Rica naman, ang mga tinatawag na cuida caro o tagabantay ng kotse, sinisigurado nila na walang magnanakaw ng iyong kotse kung saan man ito nakapark. Kung meron man ay talagang yari sa kanila. Number 8. Crime scene cleaner. Ang trabaho na ito ay paglilinis ng mga dugo o anumang mga likido na maaaring kumalat para maiwasan din ang infeksyon sa ibang mga tao. Ito din ay ang tagalinis pagkatapos ng isang krimen na naganap. Number 7. Apologizer. Kung may nagawa ka namang kasalanan sa isang tao at hindi mo kayang umarap, ang mga apologizer ang kailangan mo. Tutulungan ka nilang humingi ng tawad sa mga taong nagawan mo ng kasalanan. Number 6. Cuddler. Sa bansang Japan, meron mga lugar sa kanila na pwede kang tumulong at magbayad para magkaroon ka ng katabi sa pagtulog. Ang karamihan ng customer dito ay puros lalaki at magbabayad ka ng 3,000 pesos kada oras. Number 5. Sardine packers. Malamang nakita mo na kung gaano katindi ang siksikan sa trend sa Japan. Alam mo bang merong tinatawag na professional pushers o sardine packers sa Japan? Sa dami ng tao sa Japan, kailangan nilang siksikin sa trend ang mga tao para lang makasakay. At ang mga sardine packers ang gumagawa nito. Number 4. Human scarecrow. Sa UK naman, ang human scarecrow o panakot sa ibon ay isa ding trabaho. Ang scarecrow ay ginagamit panakot sa ibon, pero ang human scarecrow ay isang tao ang gaganap sa trabahong ito. Sinisigurado ng mga ito na walang mga ibon ang pupunta sa lugar na kanilang pinagtatrabahuan. At para maiwasan din ang pagdumi at pagkakalat ng ibon sa isang lugar na kanilang binabantayan. Number 3. Pet food taster. Ito naman yung mga tao na ang trabaho ay tikman muna ang pagkain ng mga alagang hayop ng kanilang amo, kung masarap ba ito o hindi. Number 2. Deodorant test sniffer. Kung ikaw ang tao na mahilig mang-amoy ng katabi mo, I'm sure na para sa iyo ang trabaho ito. Dahil ang trabaho na ito ay aamuin mo ang deodorant na in-spray mo sa kilikili ng isang tao para i-testing ito. Kung magiging trabaho mo ito, good luck sa iyo. Sana ay mabango ang maamoy mo. Number 1. Professional mourners. Ang mga tao naman na ito ay taga-iyak sa mga libing. Binabayaran lang sila para lang umiyak sa araw ng libing. Madalas makikita ang ganitong trabaho sa bansang katulad ng India. At yan ang 10 kakaibang trabaho sa buong mundo. Hello, my name is Jay Gregorio from Cavite. Isa akong daddy at former OFW. 2012 nang nag-start ako. Kung tapos mo panoorin yung ibang klase ng trabaho na pwede na swak sa yung pulsa, ay huwag mo kalimutan na mag like, share, and subscribe, mag-click ng notification bell para laging updated sa video ko. Thank you to our channel.